Okay. Ba, manyaman laki to. O, nandin tapo mo itong electrician at alata nga pa ito. Wapin o punta lang tanay mo iba pa mong tusi. O, tara. Balo ko dakalya balong elektrisyante. Open. Ba, ipakit tusi to. Pare! Oh, pare! Nag-upgrade yung pambalot mo pare ah. Bah, siyempre pare, na-upgrade ka o mapagal maglakad pa. Oo, wapin pare. Nakapali. O, aliwa ko sa labat pare. Nano lang mo kanyang klase ng balot at itindayo ngayon eh? Arang klase ming balot niya ni pare. House ming ni Kenny. Kapampangang balot. Ba, pare makantala? O, aliwa ko sa labat pare. Ating ka kanyang balot ket. O, nandiyan kaya pa kasi maglakad pare, may hanap kami. Aro pare, makikubit la pa mo. Kakawani nila kasi rin babayan pong lalaki. Ba, makanta na yung balot pare, kakaba nila ring babayan pong lalaki. O pare, mga tanang yan ni pare. O, makananong nga balo pare nung babaeng balot ang pong lalaking balot. Pare, sagli ito pare. Pag yung babaeng balot pare, likas me, masaboya. Ba, masaboya pare. O, yung lalaki naman makanano may balo. Yung lalaki naman pare, potang pikpok me, panubungan ako. Ba, makakatakot naman pala pare. Mo pare, nyaping ka pang pangambalule. Tsaka yung minopipisalira lalaki pare, dakal magreklamo. O, liwa ko sa labot pare na. O nano ito pare? O, may siraya kasing sulumi bale, ala kaming kurente. O, tingkang balong elektrisyan. Ay, elektrisyan. Tay parin dugs. Magaling ito. Ba, totoo yung magaling ta? O pare, yung magisan ka retang tansugetang balaya ka rin o. Ba, ito yung balita na eh. O tara, nya punta lang tane, pota makoya pa ito. Oo, taka pare. Ito, sa wakas natin tanang nga pa ito ng elektrisyan. Open. O pare, noon tayo kaya pantun kanya ni Dux. Ay ta pare, mangutang ka ta rin o. Oo, taka, pare. Ba, pwede mangutang. Kilala niya po yun eh. Yako ini Aso ka pala yan pare, tayo mag-awaw. o nanong sablayo. O rin ni pare, tila anong kailangan kaya ka. Oo, pare. Sabi na nini magaling kang elektrisyan. Ot ka mas mo pare. Tatakot kaya taking virus. Ali paring, tutunay ni, nembulok yung siping ko eh. Mul na ako yata. Lakas na mong daang mama. Pare, ot pengay mo niya maniwali mo. Eh, may pangayan pare. Lunes nga doon yung mandilo. Ay, nga pinigay may pagkakainan din yung marini ako mukha kaya. Alo ako sa labat pare, abalitan nitang virus. O pare, solid gumaganap kayo eh. O, mi kamal. Kalat na na, pare. Pare, mi kamal pahingal ko, wala mo. Yang yaw pare, sali ko pisana, uning alana ko. Jang yaw pen, gin na yung seli ko. Ba, nanan may gin pare. Manyaman niya yung katawan ta pare. At saka alcohol yarin yung ginewari. Oo, liwa ko sa labat pare. Pwede ta ka pang andaman. O tara pare. Oo, taka pare. Idam na ako, gawa na ako pangaso. Ano wari ang problema mo pare? Oo, may sira yung sulumi pare. Ala kaming kuryente bali. Kapali pa mo. Magaling ka talaga pare. Lawayan ko pare, tara. Ay ne pare, kining main switch me. Doon ka pare. Sindi ha pare. Oo. Kadulumdum naman kaya pare. Yun nga manon ko kaya pare, yan po mapali. O balo may kanya ni positive o po negative kaya ni pare? Wa pare, hindi magdala akong tools. Oo pare, kaya ni mo nalalagyan pare yung tools mo. Check me pare ha. Wa pare. Lumano kasi rin kayo eh. Pare, marugulo yung problema na yun ni pare. O agli pare, lawen tayo pa nung negative yung positive yan eh. Oo sige pare. Ini special tools kayo ni pare. Pag-test kayo talaga yun eh. Pare, negative yun. Ba pare, negative ya? Warning result na pare oh. Kayo. Ba pare, makanano mo nga balong negative yun? Ayan pare oh, may itong yagules. Wala pare. O di ba ako na kaya kayo. O panto nang kaya pa kanya ng piyaka kayo na. Piyaka solusyon na. 3 hours later. Ah, kaluan ng dugs, may pakanano niya kaya ito. Pin pare, solid waitings na. Oh, pare. Oo pare. O ba't ko kayong kisameyo pare? Nang kapali, sobra. Wapin pare. Alam ko manakit problema na pare. Okay naman yung kain no, yung kuryente no. Kapa mo pare. Aking karesibo kayo, nita resibo yung kuryente. Oo pare, natatalang ko nepin eh. Bata sana pabayad kaya kaya kung biyak sa mamasa eh. Taksya po ka pare. Bakit pare? Nga pala kaya gawa-gawa. Last year ko pa may mayad, kaya pututan kayo.